mga ka-growers bit 1000 plus foliar fertilizer. Nandito po tayo sa Gagisangan, Mangaldan. Mangaldan pa to, no, kagawad na. Santa Barbara, Gagisangan Santa Barbara na pala ito. Kay kagawad Nestor Prialde. Ayan. Ito po yung ginamitan niya ng ating growers bit 1000 plus foliar fertilizer, Ayan, oh. Ayan, tingnan ho ninyo kung gaano ho kaganda. Ayan po, oh. Sa palay po ito. Kaya nandito po kami ngayon sa kanila. Nagbagsak na po kami ng 40 galon kasi ho pumupunta na rito yung mga kaparmer ho na nangangailangan ng ating growers bit 1000 plus. Si kagawad na mismo yung nagsasabi na ito po yung epekto ng kanyang paggamit ng ating growers bit 1000 plus foliar fertilizer sa palayan po. Focus mo yan. Focus mo. Ito ho, ganito po ito kuya. Yan. Ganyan ho kaano yung ating mga yung mga palay, no, yung kanilang puno, Ayan. Matataba. O yan. Mabilis yung pag niya, yung tawag natin pagsuhi, kagawad na. Oh. Yan si kagawad mismo. Kagawad, sabihin nyo kung ano yung napansin niyo diyan. Yan. Ito may Growers bit 1000 plus. growers bit. Yan na ginamitan ko yun ay insabog ko ni Ken masalapi. Masalapi. Salapi manaya ito. Ilang dish na yan? Ilang pigarang dish na yan? Singa bali 30 days. 27 Bali 35 days. 35 days. Yun. Ayan. Malalaki na, parang malapit nang magbuntis. Malapit na yan. Parang Malapit na yan. Parang buntis Opo. na eh. Kasi ho, ang gagawin po ng foliar fertilizer growers bit, pabibilisin po niya talaga. Yan ho, yung kayang gawin ng ating growers Gusto bit. na niyang buntisin. Kaya nga, number to call ko LP. Happy New Year, Petri Kings. Ito po yung Growers Bit 1000 Plus po natin na latest na dapat po na gamitin at tagkilikin. At ang ating number 0928-539-8235. Yun, mga ka-growers bit 1000 plus. Happy New Year and to God be the glory. God bless po everyone. God bless the farmers of this land.